Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, isang tutorial na naman po ang ituturo ko sa inyo. And ang tutorial na po yan is about paano nga ba tayo magpapalit ng mga background natin sa ating mga video. So yan po, kung ayaw nyo po ng mga background nyo dyan, pwede yan palitan. And kung interesado ka po, panoorin mo hanggang dulo. At huwag mo kalimutan mag-subscribe and pa-click notification bell para lagi po kayo ma-update pag may mga bago pa akong i-upload na videos. Guys, punta kayo sa inyong CapCut, then new project. So, ayan, kuha kayo guys ng mga gusto nyong i-background sa inyong video. So, punta ako sa photos. So, may mga na-save na ako dyan guys na mga pang-background. So, itry ko tong isa. And then, click natin tong add. After nyan guys, mag-overlay lang tayo. And kunin nyo yung video na gusto nyong palitan ng background. So, add overlay. So, dito tayo sa videos. So, ito ang example ko guys na videos. So, ayan. Ayan guys, pag nakapag-overlay na tayo, click nyo tong remove background. So, ayan. Hintayin nyo lang guys yan kasi medyo matagal yan. Yung akin kasi is na-try ko na to, kaya mas mabilis na siya. So, ayan guys, na-remove na yung background niya and ayan. So, pag play ko na yan, ayan, ganyan na siya. And, ayan guys, pag kulang, dagdagan lang natin dito. So, ayan. So, ayan guys. Delete natin. So, ayan. Okay na siya guys. Nakapagpalit na tayo ng background natin. So, ayan. Maraming pagpipili ang mga background dyan, guys. Mahanap lang kayo ng gusto nyong i-background or pwede kayong gumamit dito mismo sa CapCut. So, isa pang pwedeng gawin, guys, is kung gusto nyong i-adjust yung brightness, contrast, saturation, ayan, click nyo lang yung adjust, and then, ayan, pili kayo dyan sa contrast, ayan, kung gusto nyong palitan yan, pwede naman, sa brightness din, ganun, kung gusto nyong palitan, and hanapin yung talagang tamang kulay para sa inyo, so, ayan, so, ako naman is hindi ko na kailangan i-adjust, kasi, ayan, medyo okay na ako dito guys. So, hanapan ko lang siya ng tamang angulo. Ayan guys. So, ayan. Okay na yung aking background ng video. So, guys, ayan. Diba? Napakadali lamang po at bilis ng pagpapalit ng ating mga background. So, ayan guys, ganun lamang po kadali ang pagpapalit ng ating mga background. So, ayan, kung gusto nyo pang itry, go na, itry nyo na, and palitan nyo na yung mga hindi nyo gustong background dyan sa inyong mga video. At kung nagustuhan po ang video na ito, huwag mo kalimutan i-like, and kung may gusto ko pang ipa-tutorial or any suggestion na content, comment down below at babasahin ko yan. Kita-kita po tayo sa sunod ko pang video. Mag-ingat kayong lahat. God bless and bye!